Syagit katong naay kuyog nga uyab! Sana all! 5 seconds. 1. Oy! Ayaw ana! Dapat laom kanang gitawag og chula! Okay. 1, 2, go! For our last song. Ano last? Oh, ingat lang ha. Konti paalala lang, boys. Pare! Basta tayo'y nagsasama. Taas na kamay nang hindi umiinom! Okay lang yan, pareho tayo. Isang poncho! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Today's video mga boss, dito kami sa Hopsdom na naman kasi parokya ni Edgar concert mamayang gabi. Kita-kits dito sa Hopsdom mga boss. Ayan, pasukin natin dito kasi manood tayo ng soundcheck dito. At hanapin dito si Chico kasi yung ID ko din. John Vic. John Vic. Apa? Sungguh gitu deh. Bro, ito. Chico deh. Yung gawas. Chico ba? Ada rin. Oh, boss. Yang ko pag balas sa paglan, bintik na lamian. Dapat ka paglan. Ikot. Siyon so biar niya. Chobis ni oy. Abuhi pa deh kami? Alat na! Isa nga masabi ko, alat na! Kamusta natin si Chabis ni Oy? Kamusta na kayo ni ano, ni... Pasok kami dito sa Hopsdom. Bye. Bro. Monitor mali yung concert. Personal drum, banyak. Dua drum set. Mamaya mga boss, ito, wala pa katao-tao dito. Pero mamayang gabi, alam ko, punong-puno tong Hopsdom. So ayan, nandito na pala si Chito Miranda. Chito Merienda. Chito Merienda. Kamusta yung banda mong paroksya? Naparok ang puso ko. Bakit naparok yung puso mo? Kay kanino? Dons. May mga tao na dito. Yung mga tao dito, maagas na pumunta dito para makapasok talaga. Kasi pag naubusan na sila ng slots dito sa Hopsdom, mag-close na. Dito na sila sa labas manonood ng live dito sa Lake Wall dito sa may food park dito. Ayan. Mamaya dadaming mga tao dito sa labas. Yay! Kain na kami ng street foods mga boss. Street foods, pinaka-paborito ko dito sa Cebu. Anong paborito mo dito sa Cebu siya? Eto, street foods po. Street foods. What's up, vlog? Hi, shoutout may John Pel. Subscribe sa channel. Shoutout ko sa akong self. Hello? Lisa.
So ngayon mga boss, kakabalik lang namin dito sa Hopes Dome. Yan, sobrang dami ng tao dito sa labas. Yan. Ang taas-taas ng pila ngayon. Let's go. May hapon. Ayun. Abi taas sa bunyi ubos lagi. Abot ka na kasada di skin na. Grabe visible level. Lagi. Bad mi guys. Kakain ka talaga para mabuang ka, busog ka daan, bakusgan. Yes, alright. So, ang daming tao din sa labas. Dami talaga. Ganon kadami yung pagmamahal ko sa kanya. Utang yung gago. Safe, no? Of course, nato mga inyong mga kilig-kilig na inyong mga things, you have to keep your things safe. Sa hello, love, goodbye, mga niya. Sa bahaw. Ready na lang ka na.
kauban. Kamusta naman sa may mga gipang bati nyo gira? All goods. Hapit na mumutok kar. Oo. Ay do, Oscar! Oscar yan eh. Oscar! Relax sa kanila. Mag-perform sila mamaya bago mag-perform yung parokya ni Edgar.
Syagit katong giilad. Syagit katong naay kuyog nga uyab. Kisay mag-uyab nga nagkuyog karon. Uyab mo? Sure mo? Sali ko no. Beato ka masudlon. Dali, sud. Ari, kamo daw uyab ka mo. Uyab. Oh, dali. Uyab ha? Sure mo uyab? Karon na mo nakita? Manag-uyab silang duwa. Ayan. Sure ni. Oy. Hey. Sana all! Nakabang pretty mo doon, basta mag-kiss. 5 seconds. 5 seconds. 1. Oy, ayaw anak. Oy, ihol ba? Ihol, tuyok, anak. Yung tuyok ka ba? Akong ipon, 5 seconds. 1, 2, anak ha. Mabot mo. Ready? Tuyok ka ha. Paminaw mo. Naay panultihon. Kung unsa kuno kalawom ang imong kiss, mo sad kalawom ang inyong gugma sa usag-usa. Kung unsa ka kung imo lang ipay mabaw, tapaw ra inyong gugma. Dapat lawom kanang gitawag og chula. Okay. Kiss. Go. 1,000, 5 seconds. Ano, wait. Ready? 1, 2, go! 1, 2, 3, 4. Baliya. Thank you. Apa yung gusto niya? 3. Uyapin mo? Uyap mo? Sure ka? Sige. O sa inyong gusto? Gusto! Yes. Yes, silang gusto. Dahil hindi. Hindi mo, uyab? Kanya, kiss. Kanya. Kiss na? Okay na? Ha? Gusto ko, Joy. 5 seconds. Ready? 1, 2, go! 1, 2, 3, 4, 5. Congratulations! Opo nga nun! Padungga kong kusog nga syagit! Andam na ba ang tanan? Para ni parokya ni Edgar! Ready? 1, 2, go! Magandang gabi po, kami po ang Parokya ni Edgar. Thank you for having us. Uy, salamat ha. Medyo matagal din. Nung last kami nakapunta dito, parang 2019 po yata. Anyway, para makabawi, kung di naman tayo nagmamadali, wala naman daw curfew, sabi ni Mayor. Pwede siguro natin damihan yung kanta. Tonight, tutugtog tayo ng 187 songs! For our last song... Ano last? Ingat lang ha. Konting paalala lang, boys. Okay lang na gumulo tayo ng konti sa rock concert. Pero boys, pare kung may katabi tayong mga girls or mga kids, pare, alagaan natin sila, okay? Siguruduhin natin na safe lang lahat. O tara, bana tayo.
for keeping the girls safe, pare. Salamat, ha. Hindi, ever since naman, nagkikwentuhan kami backstage, Cebu, napaka-epic talaga lagi ng tugtugan dito, pero walang nanggugulo. It's just so fun and ano lang. We just really appreciate it. Salamat. Thank you for having us. For our last song, Ano last song? Di pa! 187 songs na last song. Wala. Idol, Chito! Ang dami-daming matitinong banda, pinili niyo parokya ni Edgar. Pero we really appreciate it. Okay lang yun. At least hindi kami kasi mga kami kasi addict yun, di ba? Loko lang! Tropa namin yung mga yun. Ano ba? Tropa nga ni Darius yun eh. Anyway, dahil naniniwala kami na kahit maraming kids, mga fruits ng mga batang 90s. Since mga alagad tayo ng mga batang 90s, naniniwala ako na pwede namin kantahin ito kasi sabi ng mga ibang millennials daw, offensive daw yung kanta. Pero kami mga batang 90s, we do not get offended by songs. So, I guess okay lang, no? Okay lang, sige. Again, pasensya na po kung may na-offend. Kung na-offend ka man, ang corny mo. Pero sa mga hindi na-offend, thank you very, very much. Salamat, ha. Ano po? Pasensya na po. Pero mahal na mahal ko talaga yan. Inaalagaan ko yan. Alagang-alag. Parang baby ko yan eh. Din, pinapawisan ka na. Magpalit ka muna ng t-shirt. May tuwalya ka. Nandiyan yung caretaker niya eh. Josh, yung caretaker na nakuha namin sa Wakanda. Pakipalit, lagyan mo ng tuwalya sa likod. Ayoko na papawisan yan. Okay ka lang? Pakainin yan. Ayoko na... Din! Punta ka sa likod, may thermos doon, may Milo doon. Pinagtimpla kitang Milo, mainit. Ha? May lechon. O sige, kainin mo yun. Sa'yo yun. Alam mo, ayoko nagugutom yan. Josh, sa backpack ko, kunin mo sa front pocket, may panyo nakatupit, may pulbo sa loob yun, ha? Ano siya? Sige, doon muna kayo. Ayoko na papawisan yan eh. Kain ka. Love you. Baby ko yan. Mula 6 years old. Ito naman yung kaibigan namin, pinakamatanda ng parokya ni Edgar, si Darius. Palapakan natin. Bata pa lang kami. Matanda na siya. Kaya tuwan-tuwa yan eh. Kasi normally, ang tugtog namin sa Manila, late. Napupuyat siya. Sa ganyang edad, pagkatapos ng TV Patrol, tulog na yan eh. Pero kita mo naman ngayon, tumutugtog pa rin. Thank you very, very much, ha? Nakapag-maintenance drugs ka ba? Maintenance drugs, ha? Hindi illegal drugs. Kakatambay mo sa kamikasi kung ano-ano pinapatry sa'yo. Okay ka lang, ha? Sige. O, inom ka lang dyan. Ito naman, itong nandito nakaitim, hindi po parokya yan. Gitarista po siya. Ito pa kasi yan. Siya si Andrew. Siya yung bunso sa parokya. Nung pandemic, siya yung editor ng mga videos namin ni Neri. Mga video na wholesome, huwag kayong gago, ha? Mga vlog! Gago! Mga vlog. Nauso yung vlog nung pandemic. Anyway, siya yung editor ng mga vlog namin. Tapos, na-discover ko, magaling mag-gitara. So kami ngayon yung tumugtog habang hindi ko nakakasama yung mga kabanda ko. Ngayon, ang nangyari, nung nagkasakit at nagpapahinga si Gabriel, si Andrew yung tumugtog for parokya. So palakpakan natin si Andrew. Thank you very much.
Salamat. Yun lang, no? Medyo awkward kasi nakabalik na si Gabriel. So ngayon, hindi namin alam kung paano tatanggalin. So nandiyan pa rin siya hanggang ngayon. Nagulat kami pagdating sa airport, nakaupo dun eh. So, pero to be fair, talented talaga yan. Sample daw. Sample daw. Ano ba yung mga piyesa natin noong pandemic? Chuchu TV? Coco Melon? Hindi, yung mga madali, yung mga pambata lang, yan yung mga medyo novelty songs. Ayan, maganda yan, oo, tama. South Border, pambata. O, sige, bana tayo. May mic ka ba? Check. Uy, maganda. Lakasan mo naman, parang props lang eh. O, sige. Sige nga. Nagtatanong ang isip, di raw maintindihan. Natuwa na kayo doon? Eh, kaya din nakabanda ko yun eh. Ha? Nagulat. Itaas mo yung bandera ng parokya, gawin mo rin yung same song. Kaya mo yan. Check. Oh, ba't alikabok yung lumabas? Para ka nagbukas ng baol ah. Tanda na kasi. Sige, panata mo yan. Pambata lang yan eh. Nagtatanong ang isip, hindi raw maintindihan. Smooth na smooth. Diba? Para ka nakinig ng lumang plaka pero live, no? Nostalgic kahit nandyan lang siya sa harap. Pahirapan natin. Sino yung singer na magaling pero ayaw natin? Ha? Jamie Bondoc? Kantay. Bakit? Magaling naman yun ah. Pahirapan natin. Sige. Let me be the one to break it up. Don't have to make excuses. Tuloy mo, nag-i-enjoy eh. We don't need to fight or set up when someone brings inside the music. Darius, tuloy mo. Pakamatay na lang doon siya. Huwag na lang English. English daw, Mahirap English. yan, mahirap. O sige, yung alam na lang niya. Tugtog na lang tayong gitara. Sige. Yan. Perfect. Sabi nila sa amin, pwede daw namin damihin yung kanta eh. Sabi ni Mayor, kausap ko kanina. Sandali. Nag-usap kami backstage before going here. And I said, kasi nakwento nila, yung iba daw dito, alas 10 pa lang nakapila na. Sabi ko, baka naman mali yung nakalagay sa poster. Hindi, pero we really appreciate it. So sabi ko, dahil naghintay kayo ng matagal, tinanong ko si Mayor, okay lang ba kung damihan namin ng konti yung kanta, kung di na namin sundan yung kontrata, kumbaga enjoy na lang tayo dito. Eh sabi niya sa akin, wala naman daw curfew, so pwede talaga natin sagarin, ha? Okay, for our last song, loko lang, damihan natin, G. Bukas na
Sige, dito ka muna. Agwig? Ano ulit? Awig. Awig. Okay, awig. Awig, Jean, Chito. Good luck. Pala na si Awig tsaka si Jean. Okay na yung mga mic nyo, ha? Shui, sandali. Huwag niyo ibababa yung mic. Mag-feedback dito lang sa may dibdib. Dito lang sa dibdib, ha? Pag alam yung sagot, tsaka na ibababa yung kamay. Okay. Tsaka huwag niyo ikutin na ganyan. Nandito na si Chito, si Chito Miranda, nandito rin si Kiko, si Francis Magalona, nandito rin si Kaknay, wala siyang apelido, magbabagsakan dito in 5, 4, 3, 2! Si Chito Miranda, nandito rin si Kiko, si Francis Magalona, dito ako sa kapag-asama dito, si Jean. Itong si Jean, no? Parang, kala mo tahimik na estudyante, biglang nag-rap eh. Ito naman si Awig, pinapapunta ko sa gitna. Ayaw pumunta sa gitna, nandito yung camera eh. Diba? Hindi, palapakan natin. Pero dahil dyan, pareho kayo magaling. Pero dahil magaling si Jean, bigyan natin ng premium bag mula sa parokya ni Edgar. May mga laman na yan. Say, hindi lang lang. Baka may camera ka dyan. Picture taking tayo. Galing, paring galing. Picture tayo, picture. May camera ka ba dyan? Ay, nasa bulsa mo pala. Sige. O, picture muna tayo. Selfie tayo, selfie. With the band muna, with the band. Dito tayo. Dito ka, Awig. Ayan, galing, galing. O, with parokya ha. Dali. Andrew, kita ka dyan. Parokya ni Edgar lang. Thank you. Kita ka dyan eh. Ay. With the crowd, with the crowd. O, lika dito. Yan. Taas kamay, ha? Sandali. Hindi naman kayo kita dyan eh. Compress. Okay na. Sige. 1, 2. Galing, sobra. Thank you very, very much. Awig, salamat ha. Thank you. Kahit ang dami-dami mo sinasami sa stage, ha? Ikaw, nakakatawa. Thank you very, very much. O, sige pa man. Yung mga bitiro, bro, itago nyo na yan. Madami kami niyan, ginagawa lang namin kwintas yung mga yan. Yelo ko na, balik na doon. O sige, o nandito ka na naman. O sige. Ingat ha. Ingat kita dyan. Okay, ingat. Pasensya na, napadami kami ng kanta. Nag-enjoy na kami masyado, pare. Kasalanan niyo yan. Time ko na to! Halaga!
Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.